babalikan. Hindi lang syempre dun sa ano eh, no, sa driver and ano, pati sa mismong coverages. At si Pia meron din yan. Ang hirap pag-isipan dito, boy, before coming here kasi parang sa dami lang na-cover na. But then, ang naalala ko is kasi nga umuulan ngayon. And sa news, very strict kami na, syempre, di ba, ayaw naman natin nagkakasakit. So, very strict na bawal lumusong na hindi nakabota or hindi naka-waiter. So, meron kami yung rule. At saka kami, para as much as possible, pag nagpas sa bota, hindi pwedeng lumusong, di ba? Kasi sa bota, ang tubig. So, kailangan, kasi syempre, paprotect kami, di ba alam kung may sugat tayo, wala. So, may isa kami coverage, several years ago, pero sa city. Sabi ng cameraman ko, nandun, may mga standard. Sabi ko, bakit paano yan? Eh, sabi sa akin, gumagabot kayo, mataas kayo. Gumagabot na mataas kayo. Sabi sa bota. Sabi ko, paano yan? Sabi sa bota ko, so, nagmamadali ko. Sabi niya, yan mo, ako bahala. Lakad siya, hanap siya ng styro. Yung styro ng refrigerator sa bota. Kinakain niya ako doon. Sinilak nila ako kasi sila naka-waiter. So, abot kami hanggang doon sa kailangan protection. Nakasakay ako sa styro. Hindi ako ilalagyan dito. So, umabot naman kami dito, boy. May mga pagkakataon ba na nalaglag ka, nahulog, may mga on-cam, ang distraction ay biglang kumakalibak sa'yo, lalo na pag sa'yo para doon. Marami. May mga times pa nga na live ka biglang yayakapin ka sa likod. Tapos, hello po. And then, may Dapat may handle ba? yes. Ano yung tuto in race out, acknowledge ka, kaya ito present, and nothing is happening. Walang hirap. Mahirap siya, lalo na kung halimbawa ang nire-report mo ay trahedya. Hindi ba? Pero luckily at that time naman, I was also doing parang traffic situationer lang. So, Okay. biglang may umakas sa akin galing sa likuran. Kaya nag-hello naman, hello po. Pero ang mahirap doon, huwag ka lang sabi. Ang mahirap doon, pag lang
pagkakataon na naiyak kayo? Oh, it While happens. moving forward, meron. Tao ka lang eh. Yes, especially pag nasa field, Tito Boy, pag nag-i-interview ka, and then, Yan, ito oh. yung napapanood mo na on TV, pero pag nasa field ka, Artista. mo, tapos naharap mo umiiyak, tapos kinukwento sa'yo yung story nila. I remember there was this one time yung, umiiyak siya kasi yung anak niya nakaburol, tapos wala silang, parang hindi mo lang sila, tapos ito mo po, regular story, crime story. Pero ito naman yung particular story na yun, yung interview talaga na tigapunta sa Korea, may paburol sa yung anak niya, tapos kung natawagan yung mga kamag-anak nila na nasa probinsya. Yes, diba? I mean, pero off-time. In the news, hindi bawal magpakita ng emosyon. Niligawan ng artista. Not guilty. Yun na yun. Tia, walang load, walang signal. Walang load. Tia, saksi, sexy. Sexy. Art or science? Science. Swimming. Ano, wait, art. Swimming, taekwondo. Taekwondo. Tia, angelic face o angelic? Talaga angelic lang. Angelic na lang. Okay, funny. Walang tubig, walang kuryente. Walang kuryente. Radyo o TV? Pareho. Health, wealth. Health. Medical, political. Medical. Laging handa, laging maganda. Laging handa. Both. One word to describe each other as a friend. Perfect. Tia and Connie, dasal niyo para sa isa't isa. Ako ang gusto ko para kay Tia is for her to always be happy, to always have peace of mind, and to always be healthy. Ganun din sa kayo sa ng family. Because alam ko kung gaano na kamahal, of course. Eh, Tia, kasi na, diba? After na lahat. Kaya, so, I wish that the Lord will always guide you, and that you always be. So, thank you. And my prayer for you, Bonnie, is that you continue to share your faith, kasi si Connie medyo natasawa
kalimutan. So, pagbabalik po